Hi guys! Welcome back to my channel. And you've guessed it right, hindi pa tayo naliligo today. Dahil ang gagawin natin today ay magte-test ng whipped cream face wash. At saka itong bubble sponge. Not sure if nakakita na kayo ng ganito sa mga beauty stores or gusto nyo siyang i-try. If nandito kayo para malaman kung paano ba ito ginagawa, samahan nyo ako. Dahil hindi ko rin alam. Ito-try lang natin siya. Actually, hindi ko alam kung saan lang galing. Bigay lang to sa akin ng friend ko. Maghihilamos tayo today. Parang ngayon nung maliligo no? If hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo sa aking channel where I will try different beauty products and brands. Kung meron kayong mga gustong i-try habang quarantine at hindi nyo pa sure kung gusto nyong bilhin talaga, well, ako ang magta-try para sa inyo. Mag-suggest lang kayo sa comments and I'll try to buy it for you guys. Para hindi na kayo gumastos. Ako na lang gagastos para sa inyo. Ang gastos kasi mag-trial and error, diba? Lalo na pag hindi mo naman sure. Anyways, unbox sana natin siya. Kaso, as you can see, bukas na siya. Kinakailamanan ko na to nung natanggap ko siya. Kasi hindi ko talaga alam kung ano ba to. Japanese kasi yung nakasulat. Hindi maintindihan. So, ito yung una kong nakuha. Tapos, meron siya ganito. Ayan. Ito yung mga kasama niya. Ganyan siya. Sa loob ng box. So, sabi dito sa Japanese, yung susundan kong instructions. Hindi ko siya naintindihan, pero magbibase lang tayo sa pictures, sa drawing. Yung number 1, sabi, ilalagay daw itong, ilalagay daw ito dito. Isa lang yung nasa drawing, so isa lang yung ilalagay ko. Ayan, dalawa siya. Hindi ko rin maintindihan yung nakasulat dito. Ang nababasa ko lang, MOMO Uru-hada. I'm not sure if brand yun or yun yung tawag dito sa product. Lalagay ito. Powder siya, guys. Then, lalagyan ng water. Kaya nakakadami yung water. Meron ditong line na parang konting water lang. Ayun, may nakasulat. Ayan o. Lalagyan ko muna ng tubig. So, wait. Well, hindi ko napigilan yung gripo namin. So, umabot siya dun sa second line. Ayoko naman itapon kasi sayang yung powder. Pero, ayan. Next is, sabi dito, up and down daw. Talagay natin to. Tapos, up and down. Nakatakot eh. Ano pag nag-fail? 12 seconds later. Hindi siya nagsasara. Hindi pala siya iniikot. So, ayan. Up and down daw. Tatlong step lang siya eh. So, ito na yung last step. Medyo matagal. Yung final product is dapat foamy na siya. So, push pa. Medyo nakakapagod. Mukha siyang madali kasi tatlong step lang. Pero itong third step, nakakahingal siya. Nakawa na. Pagod na ako. Wala pa tayo sa kalahati. Sana hindi tayo magkalat, diba? Kasi ayun nung bumubulwak na siya dun sa labas. Ay, pagod na ako. Feeling ko sulit na sulit yung paggamit ko nitong facial wash na to. Kasi oily ako kanina. Mas oily pa ako ngayon after ko magagaganon. Tapos wala pa rin. Pa rin siya. Pagod na ako mga dahil. Buti pa yung mga facial wash na. Buksan mo lang yung tube. Tapos lalagay sa kamay mo. Tapos gaganon mo na. Okay na. Ito, gaganon-ganonin mo pa. Kasi foam na. Hindi ko alam kung dapat bang puno siya kagaya nito. Pero ito, pagod na ako. 1 eternity later. Medyo foamy na siya. Foamy na, diba? Pwede na siguro to. So, paano? Hindi ko alam. Basahin ko pa muna yung face ko. Pero dito sa picture na to, hindi nagbasa ng face si ate. Parang tuyo lang yung face niya. Gawin din natin yun. Cute to. Sponge siya dun sa
sarap. Ang sarap sa feeling. Oh my God. Parang worth it yung pagod ko, guys. Sana alam ko kung gaano katagal siya ginagamit. Gaano kadami yung dapat kong ilagay. Pero hindi ko maintindihan. Magbabanlaw muna ako and then balitaan ko kayo kung ano yung feeling after ko siyang gamitin. Okay. Tada! So there you go, guys. Not sure if you see it, but I feel that my skin is a little bit brighter. So, kikita niyo yung pimples ko ngayon. After ko mag-facial wash, what I usually do for my skincare is toner lang, moisturizer, then yung pimple gel ko since it's breakout season. Since I'm also testing this LED glow mask, itatry ko na din siya. Charge ko pala muna siya. Nakalimutan ko i-charge. And there you have it. Mag-beauty rest muna ako for 20 minutes. And kung gusto nyo malaman kung paano gamitin to, my full review and kung effective ba after 21 days, abangan nyo na lang yan sa susunod kong vlogs kasi nakaka 1 week pa lang ako. Bye guys! Thank you for watching this video and I hope you enjoyed it. And if you did, please like, comment, and subscribe. Thank you!